Yo, what's up mga kalaki? Today is a lucky day. Ako nga pala, si Dom TVG. At today, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng Openvpn para makatipid kayo sa mga load. Ang tutorial na ito ay sa TNT, no? Ang promo load natin sa TNT ay Giga Story 99, 50, 299. So guys, ang load ko ay 299. Good for 1 month. Yon, sobrang tipid na po. Ang load na ito ay 2 GB everyday. Kaya gawin na natin. Wala na tayong sat. At copy paste natin itong ating link. Step 1. So guys, pa-check ka. Titignan natin kung wala tayong internet. Yan, speed test natin. Wala po loading. At i-open natin ng VPN natin. Easy step lang guys, no? Ipapakita ko sa inyo ang pinaka madaling step sa Openvpn kung paano siya gaganahin. So guys, ito, copy nyo yan and paste nyo dito. Magana po ang ating unang VPN. Yan po, naka-VPN po ako Space natin, i-click natin ng VPN at i-click natin ng Openvpn server. Pili na lang kayo sa tatlo kung alin dito, kung anong trip nyo. Sa Singapore tayo dahil malakas dito sa Singapore. Let's great. Lagay natin ang pangalan nyo o pangalan nyo kahit ano. Pati password. Copy paste ko na lang para mabilis tayo. Tapos i-click kang not iron robot. I-click kang hinihingi. Yan, crossword. Pag nag-check na, i-click ang great. Yan na po ang ating username and password. So guys, baba pa tayo at makikita nyo get Openvpn config. I-click natin yan. Lagay natin sa desktop and save. Habang nagda-download sa mga Android user, kung hindi makasabay dito, please comment down at gagawa tayo ng tutorial. Doon tayo gagawa sa cellphone para makasabay kayo. Ayan nga, yung mga tools nito ay ilalagay ko rin sa comment pin para makita nyo agad, no? Para hindi na kayong mahirapang mag-type, i-click nyo na lang, no? Yan na po, na-download na natin. Step 2, i-click, copy paste na lang natin to at ilalagay natin sa website. So guys, pili na lang kayo sa apat kung anong gusto nyo. Sa ultra server tayo para chill lang tayo. Tapos pagbaba mo may house name. Itong house name na to, ito ilalagay natin. Itong API twitter.com. Yan, copy paste and paste natin dito. Lagyan natin tapos pangalan nyo. Yan. Tapos itong IP address. Dito natin makikita yung IP address. Ito, lagyan natin extract. Etong tatlo natin ay kukunin natin yung TCP, UTB at UTB. At paglabas natin ng config, right click, open which and notepad. Ito po ang ating IP address. Copy natin yan at balik tayo sa website. I-paste natin dito at i-click ang I am human. Hanapin ang hinihingi. Yan. Kapag may check na submit nyo na. So guys, ito, kakopy natin to. Yan. Copy, tapos okay. So, balik tayo sa config file, paste natin dito. Yan.
Tapos, auto-save. Save nyo. Pati dito, ganyan din. Ikakopy nyo na lang, ipapalit nyo na lang yung IP address. Yan. Okay, check natin kung gumagana siya. Patayin natin ang VPN natin. At mag-i-speed test tayo. At next step papasok na natin ang Openvpn, yung tatlong file. So guys, i-click natin to, file, and Openvpn. I-grab na lang natin yung isa-isa. At hinihingi ang password, tsaka username. So balik tayo dito. Ito ang ating password. Paste natin. Tapos save password, lalabas yung password, tsaka copy and paste. Auto-connect natin and add. Continue. Yan po habang nag-loading. Yan nga guys, gumagana siya. Speed test natin. Kung gaano kabilis. Yan po, i-click ko na yung go. Okay guys, na pumapalo ng 4.12 Mbps. So hanggang dito lang tayo. Peace out.